Welcome back to my channel. This is my Garcia for today's episode. Tara, samahan nyo ko guys dahil ako po ay papasok sa isang Chinese restaurant dahil miss na miss ko na pong kumain ng isang fried Chinese noodles. Kaya tara guys, pero bagong lahat yan, sa mga hindi po nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo para kayo po ay ma-notify po sa lahat ng aking mga gagawing bagong videos. Let's go guys! Tara guys, samahan nyo ako. Restaurant na ito. Ayan. Ito guys, pasok po tayo sa loob. Macau, Chandon. Ayan.
Tapos na naman po ang araw nito. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, sana mag-subscribe na kayo para kayo po ay ma-notify po sa lahat ng aking mga gagawing bagong videos. Thank you for watching. Bye!